Deped Region 1, Iminungkahing Ganapin ng mas maagang oras ang end of school year rites. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Iminungkahi ng Department of Education Region 1 ang mas maagang oras ng gaganaping end of school year rites sa mga paaralan ngayong taon. Ang kay Johnson Sunga, ang Education Program Supervisor ng Deped Region 1, hindi umano maipagkakailang mataas na heat indices na itatala sa rehiyon dahilan upang lubos na pagplanuhan ng isasagawang programa. Nauna ng tiniyak ng kagawaran ang kaligtasan ng mga mag-aaral sa mga aktibidad sa naranasang mainit na panahon. Iginiti ng tanggapan na hindi dapat gamitin ng mga kandidato ang okasyon para makapagkampanya, base na rin sa regulasyon na inilabas ng COMELEC. Samantala, mahigpitin ang pagpapatupad ng no collection policy tuwing graduation rites dahil alokasyon ng pondo ang ng Deped ang ginagamit dito. Kasama mo mula dito sa IFM de Gupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.